man ba gamay? No. Gamay ra gud. Mura pagkaskiya. Hindi na masingkipid kay wana, late na. Gilas buwan na space si baby. Lawag mong lubot si Kiyo. Cellphone be. Oh, bye-bye. Hi, hello. Mayang hapon sa tanan. January 28. 28 ba? 28. Salamat Lord. Salamat sa kasas kinabuhi. Lakaw-lakaw pa ko nga daw. Bitaw ganiha. Ako ka video buntag busy kay wala yung video ng mga trabaho ganiha kay pinagpatugtog mo anong ako naka-video. Sabat ko ngayon. Nang nakaw ko ganiha. Nangit mo ko sa igagaw. Hindi ako igidakaw. Taas pa man ang panahon sang lakaw, nilaos na naman po ko palit o gulay nga nun, kaya nagulay po ko dugang sa mga bata. Pedas Domingo nagulay man po ko o pinatog hapon nga sari. Nagihimong lumpia. May dahil magaling ko karon di kaya ang patilawan ng mga bata dari. Gulay rin sinatanan. Wani sa puro ragon sari nga gulay. I-steam. Diyan may putos na lumpia wrapper. Kaya para dyan ka tipid-tipid ang mga bata. Malibre naman ito sa nila yung kahapon. Hindi ka uli o pamahaw. Kaya pamahaw hapon naman nakibagbawal mo na sila. Pati pareham na din sa mga bata. Malang ako italang video nun kayo matulpo. Nalaba ko, naghindo ko ganiha. Di ako reels, naghindo. Okay, ito taas ganiha gabi, dami ng gabi po. Hayayan, matong hinduan. Diyan, malagi ni. Tabagon dito na nailingan na. Ging na diningan na nga. Kuan. Hayahay ko nung ko kay tabok-tabok ko nung ko sa Manila. Nabaday ko nung ko yung sponsor. Alam mong masayod. Itong pagkatunog Manila, itong pagka-November, tinawad sponsor to. Pero brato-brato to kay dato pa man to. Mga 3 weeks so to gikuha. Mahog yapon to. Mahog to sponsor tong padung na sa Manila kay excuse. Piskasin gyapon to na site sa ninanay. Site sa Bertodaso. Kay daan so ningon na nga para kung makangadto parang mapatsikap na sopa kay siya nas Canada na pa si Jay Mayuma pero naoperahan na siya dito parang nagawa siya sa sitwasyon niyo pa wanang isa kong titihan mahal ito nga ikaw lang pagkato na ikaw lang napatsikap kaya pamalipos pa mo desisyon o ano sa azud siya magpapira at least napatsikap na kaya bawas sa doktor o kaya siya nga ibahaton mo to ja kanilaging natiraghan tag atubangon nakalampas po ko dito buwan o waray buwan kay 30 man siguro kus November ning gikan sa linggo ko tali tapos man siguro sa to first weeks nakalipat ako basta katong pagpadong na sponsor dito pero dili to yung nga site dili to yung sa sponsor sa mga igsoon sponsor sa mga ansadiha daan sa tuningan to ay gagaw nga isa kompletihan mo to isang gusto po nga to as Canada siya ningan na gusto niyang mapa-opera sa upaw isang gusto nga mga tumi-PGH mo to isang gingan nga to PGH pero ang PGH laman ladyo si upaw laman kay gijahang doktor na Ras Osmon ang hawak niya mo rin nagkuhan niya kay yun na naman kung upaw nga tumig PGH lain na pong sugod nga ultrasound kaysa isang doktor karon na ultrasound man mamanto pag napalawap na pag nga to igurang na ultrasound igurang na check up igurang sang stress doktor nga mauni o sa isang
makadesisyon magpa-opera na ba. Sa wa pa man sa makadesisyon magpa-opera kay ang sapisus o papud malutas mo na nga sa pagtambay na dito nangutok. Siyempre naghangutok kay nako na basta ko sinima nang halon din higbijan sa amo sa mga tao na kaibaw na maginingan na mismo ganing mamangundo iniingan nga ano ko nung yuri ko nasayod siya nga na ako'y sinima na ako'y tag ang ngayon matanid na isulti pero naman yung isulti na ako'y sinima na nga tag 520 sa ang sinima na siya gudi ko mo uli asa man ko ihog sinima na dito nga pang ko income nagkamulo po ko pang-apply ito nga nahi matrabaho honesty out the moment siya kanay gagaw dani kay automatic man nga pala karon naginanglan po siya kaabas mga bata kay labi to niya gin semana nga buhi pa to nga mga gisahan nga ning taliwan na wa may mabilin si dani kay katong gagaw laki to ba dito manang bisag mahal ang ticket kay urada-urada naka-istorya may Sabado pagka Domingo nilarga ko pero nakaibaw ko kang ticket mahal diya dapat sa gikas na pang pocket money o pilitin hagikan sa airport katong ban ng gisakyan kung man to ibayaran man to di man to sponsor katong paguli ng Anid Manila dili dito to sponsor makaibaw mo kaya namaingan nga hayahay ko nung nga tungatos Manila pagpadungan ko ng sponsor to pero katong paguli ng Anid dili to sponsor advance ang trabahoan kay namo gining text na haningan nga ngano ko nung trabaho pa man kuno ko nga yahay na kuno ko kay airport kuno ko nga tugod Manila sa mga tao mismo nas nanay mismo mga igsoon kay bawal sila nako sinima na sila tayo gani mag-uuna mingan nga ngano ko nung mangruon pa mo nang sa dito sa Manila wadyo ko mamutang nga kay maka-income ko kang ginahan na maraman gyapon kay di ko puso ko maka-decide nga magpa-opera mo nang niingon naman ko nga uli sa lamang ko paghadto na sa igagaw nga pwede ba ko mukuha pamasahe Jenny kuha dito ticket chat ni Sabado pagka Domingo larga na ko pagkagabi na karatan gani ko kay kinahanglan po sa dinig kauban mo na nga kauban mingan nga ano ko nung narabaho pa alam nga po sa Ginoo ng mga ubang tao nga nang mingan nga hayahay ko ko pero may bawal mo sitwasyon hayahay pa di ko narabaho dapat naningan nga si Rubilin ko no hayahay sila man to ako lahat po ang gyatubang lahat po nga ang atubang nga sa kubang nga atubang sa problema nga daghan ko gyatubang mo nang karon mga pila ka buwan siyempre maanam na maghang pamasahe kay advance lagi matigom na pod o kuan kay maabot na pod mo graduation mga apo da nainungutan na agamahan ko nos mga ahang apo siyempre na magyapon tayo ipadapod di pod kaw na kaya ang trabaho di pod street bugto kayod dito tamas kayod nang tipid dito tamas nagtipid taman sa mahimong magdaginot dyan alaga 5 minutes later. Oh, kapuliki lagi ka be kapuliki man ka bukan ka ni luto kong lumpia ha lumpia nga kasaban kang ma'am kay gikan man mig field pag alas 3 kinang practice mig sa niya mga 3:45 kay nakabalik na mi sa room niya nga ana siya balik mo 4 kay mag-practice daw nya mato wa namin nakabalik sa mga barkada kay kuan
gamay ra kay mig break time niya katora mig break alas 4 niya nagpractice mig sugod pag alauna baya Hala, anja. nya mo to pagbalik pa natin kami kay 4:20 na nya ana nya kita mis kisan sa mga sa mong classmate nga gilista na di may minusan daw may mo to na ko bahala gud na wala kay time break sukad ganinang udto niya karon gamay ra kay sila gihatag nga break na to pag sila kay nang hadlok nya Ikaw, ako kay isig ka. wala ra gamising-ising ra may samboy ko do Pero kasaba na mas ma'am. gahilak man daw to si ma'am kay wala na dayon ang practice Yan, ikaw, hilak pa ka. wala yan na si ma'am Ano ba, mukhaan makani prito na. Lumpia gani, ano si sad gulay o giniling. Hala, gulay. di ba pwede man ito lugsog ka Pwede lagi, di ka prito na. go Go. kakwa na Kaang ka. yep Nakamang luto na ko. Kasapan daw. Alagas maestra. Diyan. Mga to. Napuro na istorya kay niabot ang alaga. Sa maingan nga, hayahay kuno ko. Kaya na-sponsor. Dili na-sponsor ang pamasahe. Utang. Hayahay sa utang. So kumawa niyo. Nang utang, tinod magsupod nga gi-advance na ang pamasahe. Nihatag palagi pabor, pero trabahuan man na. Dili mo na yun nga sponsor. Sila ang mga isuon, swerte sila. Sila sponsor nga mga big time. Ako, sigun sa maluoy. Sigun sa maluoy, huwag na yung maluoy. Kaya minitag magpa-luoy-luoy. May pag nagpa-luoy-luoy. Nabi manghimantay. Pero mo nang naningkamot laman siya ko. Panabaho. Bahala magbagos utang. Basta kay di trabahoan. Huwat na pagkaluyas Ginoo, na mo sponsor kang galing, kung na maluoy. Na magaling mo sponsor, Ginoo na sayod. Ginoo ra po yung magbawas. Pito sa akong lumpia, kay tilaw ko na rin halaga. Nga dapat iniingan nga, kung ano, lamihan ko na ko, bye. Sa kung siguro to ba, kanang siguro to siya nga, solid nga tigilili. Sampay kay para nilang mamyuning ayok, nagibaw sila hangbay, sa hangbay, para mga pili sa taghap, bil mga makabalo, alang nisnisan, kana sila ni Ma'am Sara Layla Amid, kana sila dugay dyan na silang tiglantos hangbay. Kaning hangbay din ipuyan, dili ni mo niyang amo. Amo man gyapon bisan og kanang at nagigagaw kay namatan yung serbisyo. Bisan pagkapila kay gagaw, amo gyapon. Buta may nga hayahay puno ko kay nagbuot-buot ra ko trabaho ug sa pagluto. Natural magbuot-buot kay ikaw may dipuzira ning bay, ikaw may nabilin, ikaw may idara na, nakibaw mo ka sa imong lutoon, nakibaw po ka sa imong trabaho. Pero po kuningan nga, wak po ko banjing-banjing, oras po daning trabaho ko. Una ko'y lakaw, sa kumulakaw, di trabaho na daan, mga lakunon, pero ganihan yung lakaw ko, ng laba ko na, ng hinlo. Ipalaragaw ng mga estudyante. Kanang duha ka estudyante sa Holy Spirit, mamado na yan, tutukan na o kanang pagkaon o baon, kay kanang sa Western College naman na may time na din sa nga may klasin sa aning naong gasilong anis kadanan og way niluto pwede na rin sa magluto kaya na may mga dilata hindi pa rin duha nga ang itutukan manamingin nga nagbot-bot ra kung pero kanang mulakaw ko sa pagkumulakaw nagbabaw ko na daan nabzi mga mata daning badya itaw sa may kasabot og mata nani CCTV manang maglingkod-lingkod mga lingkod tiris na CCTV diha manang kanang mingan nga nagbot-bot kuno ko o nagbot-bot oy natural malihat man jud ka kay nervous man ka
Isod po, magbila-bila. Ako di ba dyan ganahan makakita ng mga hinloon na sila na. Muna pa tayo mga mag-silpon-silpon. Kaya po, no iba niyo, di ba kuno kumatog palis. Di ba dyan ko tigatog palis, daan pa sa una. Anang bako pa kong ioperahan, di ba dyan kumatog palis, bawangan, di dyan kumakatog. Bisan pag nakoy gibati, di gapon ko makatog palis, manang liyak-liyak na laman. Muna, naktab pa kay Surya. Diha ang Russia sa Saudi, ang first cousin, ang igso. Uli na kay, kung diha ka magpa-opera, napot si Zay Mayuma na Saudi. Diha mas Saudi kay diha magbanga amo, di man pareha sa lain nasod nga kuan. Bato ka Saudi, mong amo Arabo, bisang pag operahan ka, bisang pag nakaisakit, trabaho gyapon ka, manang uli laman. 2 years na pinang imong kontrata, uli sa laman. Kay dami sa bintaw ka rin kaskuan magpa-opera. Nasa operahanan po, gini kay 50 plus na. Parehami. Kay parehami may edad. Pero gisagya pong itrabaho. Manang rin ko, maluoy ko yung mga uli na laman. Bahala ka rin tas Pilipinas mag extra o trabaho. Kaya sa diha, nga magpa-opera ka, sa okay, saan na laman. Mato, gabi naman ron, mapat ko na ako itong nilutuan. Kaya yung magmukaon. Diya, sama ng mutana. Ano sa ko nung kumulig, Alicia. Buhat ako sang amo. Kung sa mo abot, ang among laki, to ano man dito. Sagad ko ng duty dani, dito na sa ning street. Sa mga bugtoy, kinabuhi sa inahan, na sa dito. Mga to yung prosige, bitaw ko uli din kay tungod na kinahanglan sila. May mabilin. Dili ito, balik-balik ha, di ito sponsor ang pamasahe. Itrabahuan. Salamat lang kung itrabahuan niyang pamasahe, pero katong pag-abot na danhi, kuha mo sa ticket, kuha mo sa Gcash, nakatrabaho ko 1 week, isa po kong kitagaan o allowance para makauli ko sa Alicia. Mutong nakita sa ulit yung video na ako sa Alicia nga time. Sa pag-abot na ako, kasap ko nakauli. Puhon-puhon, nagmabot siya, bisa makauli na po ko Alicia, mga 2 minatay una sa allowance pasbay. Dili na silingan namang namatjan sa mong ijaan lajo ra kaadyo. Para nas kinatuktukan ng ilaha, pero lami nagkrasada pero lajo sa lungsod. Kung mga balhabal 150 mananin man sa hanin sat man sa ang gagaw nga sabay na kuno ko para makasib ko. Anong okay ra pud ko. Jawat pud mga street ng trabaho, jawab nang ibang-gamaza ng utang. Pero utang way pagkatangtang. Ikatawa lang mo niyang mga utang. Utang way pagkatangtang. Itaw, madung hapon yung tanan kay gabi na. Bye-bye, good night. Good night daan.